the dreams won't come true. I can't take all the madness the world has to give, but I won't last a day without you. Ayan na yung ano, ang There's ganda. no getting over that rainbow. Maganda yata dito. When the smallest of dreams Kaysa yung Bamban. come true. I can take all the madness. Yan pa yung sunod. Yan, Sun Valley. Asan ba? Oo. Pogo rin yun eh. Baka mas maganda, baka parang hotel din. Oo nga. Ang ganda oh. Talagang magka-railroad dito. We can already afford. Duterte nag-implement yan. Oo, Duterte. Eh, Ito nga lang ang gusto ko kay Duterte eh. Yun nga, Itong- infrastructure. Talagang Infrastructure. tinodo niya. Kahit, Oo. kahit pandemic, nagawa niya yan. Saka yung tax reform. Oo nga. Ang daming tax reforms na nakuha during the Duterte's time. Nababaan yung income tax rates, Yun nga. Hanggang ngayon, hindi pa nga. price tarification law, yung mga hindi natin makuha-kuha ng napakahabang panahon. Nakuha natin kay Duterte. Lago na. Sunod ng flat pala yun.